po. May ko ang boss na. Kaya nga boss? 80. Ito po. Tulesa po. Diba? Ay, gulay. Ano? Sana lang. Okay na? Okay. Ito, plain. Magkano yung order? 80. Itong po. Ano yan? Plain. Itad. Ano ba? Hi, ma'am. Ilan, ma'am? Ba? Alaman. Lagi. Ito pila. Yo. Yung na 200. Ha? Nakamarang lang eh. Tapos hanggang sa magiging parang peanut butter siya. Tapos haluan mo ng konting olive oil. Magiging pizza siya.
Sa inyo, sir. Tsaka, anong season? 120. Spicy ba yun? Sige kuya yung bayote kong jam. Pero ang bilang mo natin ay bilang mo namin. Sige. Ay, sapat ko yung din ba? Para-pareho ng price. Ito na, bacon and fish. Well, dito sa tayo sa. Alay ba ako? Siya pa lang kita. Ito po. Kuya, balikan ko na. Isa po. Tumayo ka dyan. Stand up ka muna. Stand up na.
Yan natin. Yan na lang. Nasa pa tayo na rin.
mo, chicken biryani. Masala, kasala. Ulit na kami. Empanada, ma'am, sir. Sa iyo, sir. Tapos empanada, sir.
Baka mamaya may mag-aaway ka na naman. Banana chips ko yan. Anido. Empanada. Vegetable salad po. Chicken burger, buy one take one. Mameldan ka? Yellow na watermelon. Ayun, nakikita ko eh. Yes, mga buy one take one. No added sugar po. Wag na, wag na. Wala rin. Kuya, may sugar ba yan? Banana po. Ilang kasi banana ma'am. Vegetable salad, chicken burger. Vegetable salad ba? Kanina, nasa dyan. No, shake. Huwag na tayo sa mga. I want chicken now.
Honey pork. Ito pa, oh. Ay, Tina, ayusin mo ka. Bakit pa dalawa? Ayan, ito sa inyo, ma'am.